So, dirita sa encounter mo na makakalimutan ko po. Okay, sa encounter mo so, inaatang niya Carter. Okay, po ko lang ito madam. Yes. Sabi ako lang yung leader, madam. Galing hindi ko siya single, madam. So, magagamit ako sa Carter as a friend. For a clear na lang, madam, may as a friend. Okay? So, mga putang na Carter. Okay, so you will now put the garter. Ayan, biya. Okay. Ayan, yaga yung Di ba mapapawag tama ng mga okay. Alright. So, okay na naman. Dami na kasi siyang garter. Okay. So, thank you so much for being a good sport. Kasi yaga yung okay. So, thank you so much for being a good sport, no? Sa atot na simple lang again. Alright, thank you so much. So, sa atong bride ka group, tupo lang kami na sa ibang mata sa nipot. Tulog, yapon si Lucky-Lucky. Pinapilgin. Kaki-yaga. Yaga mo di mo may pagkano. React itong ano itong buhay. Ingat ito diga. Ayun. Ako inang tubig. Okay, so at this point, ako naman kilalahon kung sino ang aton group of bride in this little activity lang, kapag lang isang activity which we call Who's Who? Sino ang mas amuni-amuna? Makusorta? So sa ating mga bride group, tudlo nyo lang kung sino ang mas amuni, kung sino ang mas amuna. Para mas makilala pagpasila duwa. Okay, so first na pamangkot. Sino ang mas grabe magpalangga? Diba siyempre, hindi mo sila pakasal guro, no? Kung hindi sila grabe magpalangga sa isa kag-isa. Sino ang mas nangit magluto? Silang design. Sino ang mas sagad magkanta? Sampol. Ang offer kanta para kay ng design. Isa lang ang chorus. Na on the spot sila. Nakibot si Marta. Nasya ka din. Sing-song. Team song yun na lang. Sana'y gano'n ka rin dilim. At kung sakali mang ikaw'y may naramdaman. Wala, Guroy. Okay. Okay, so again, next. Sino ang mas sagad magsaot? Wala. Wala. Hindi sila magsaot. Sino permi ang grabe manghagad ato ng nagaw? Sino nga din ang survey grabe manghagad nagaw. Okay. Sino ang mas sagad mag-kiss? Okay, 5 seconds. Ay, nilabata. Ay, Jasmine. Ay, Jasmine. 5 seconds. Starting. 1, 2, 3, 4, 5. Alright, grabe na. I can feel all the love. Ang bata na nagawa mo yung matao. Ngayon sa kilid. Napasana ko na lang din kita. And last na lang siguro, no? Sino ang mas cleaning sa inyong aluwa? Ang hilig mag-hug, hilig mag-holding hands.
Okay, both of them. Okay. So parang makata at ang nakakover ng a good sport and answering our little activity. Tadlungan, law ay nakaroon ka daw. Now at this point, everyone, we are heading down to like the last part of our program. And of course, hindi na rin siya mag-i-end kung hindi man nakakamati mga words of love from the family of our bride and groom. So I know you have written your messages kung wala on the spot for the couple, but let us hear some of the most important people in the couple's life. Here are some words. First, we call on the parents or one representative from our group. Sino ang mother or ang father ka group and maghahatag sa message. Si mother or si father? Si Papa yan. Okay, the father of the group. Requesting Mr. Almaquio Agravante. Ang makiyo. Maghahatag sa message para sa ating ang couple. Okay, Mr. Almaquio Agravante. Ato para bakang si tata. Yes. Una sa tanan mo, ako nakasalamat na ako sa mga tanan na nag-review sa sining helicopter. Sunod na kung kami lang din, medyo mapupulog tayo sa amon. Kaya napasalamatan ko ba sa So thank you so much, Daddy, no, for that heartfelt message. Sobrang makakaliwan si Daddy, si Tatay. Now let's move on naman sa representative from our bride, Mrs. Juanita Mohana. Yes, let's give Monica a round of applause. Ha? Wala, galing nila pito. Ilalaskan ang mga ukod na din, ang mga ukod ko, sa pamilya, lamang salamat sa inyo. Ang hambag sa bayan naman ng Diyos. Amang-amang na. Yes, thank you so much, Monica, for the very emotional message. And we know that's halina sa heart ni Monica. Of course, every parent was good on it. If yung iwakat bata, kasunod, ma-feel emotional dito mo. Of course, they will be facing another journey of their lives naman. Okay? Now at this point, thank you so much, representatives from our couples. But, Yara, pag-ibuli na maghatag message to friends, or like sisters or brothers from our bride or groom. Yes, Madam Bukay, would you like to give a message to our couple? Sister, Nakasay, yes. Ito, pungko ka na kinadala. Ako, pungko ka ka na. So, good afternoon, everyone. Congratulations sa inyo, everyone. So, ang sapat ko ng message, it's another journey naman sa inyong life. So, inyo na na ipadayo na yung maayong mga pagtalaga sa isa at isa. Bisan anong obstacles ang babang sa inyong life. So, kung maano nyo lang encounter nyo lang na so, thank you. Okay, so thank you so much, Ma'am Bukay, for that very heartfelt naman na message. Okay, so how about
sa akin nga gulong pa si Ari, di ba Ari ka di brother? Or, ano yan sila? Okay lang na, pero, it doesn't mean nga kung hindi sila makabasa ito ano. Pero of course, alam na sila ka-hard. Ang ilang mga nag-suggest para sa atin ng couple. Now, the celebration is about to end, everyone. But the couple's joyous moments will surely last a lifetime. And even as we go home this day, may we still keep the memories we made today with our lovely couple. To personally express their gratitude for the entire wedding celebration and the people who made it possible, let us give the floor to our newlyweds for their message. So let's start with the groom, or kasi naman na umasin mo ang message. Let's give them lang pakan. Salamat din sa mga nagulig sa kasal. Labi na sa pamilya sa akong asawa at sa mga pamilya ko. Salamat din sa inyo tanan. Kung wala ko mo, hindi din matigayon. Ako, salamat sa mga ito. Yes, thank you so much, and now let us hear from Lang Desai, our bride. Salamat sa pamilya sa pamilya ng ate at sa pamilya ng nanay. Maraming. Thank you. Okay, so again, let's give a hand to our newlyweds. Yes, akan sila prapakan for their endless gratitude to each and every one of you here and who's been with them in their entire journey. Now, it has truly been a wonderful afternoon, ladies and gentlemen, and thank you everyone for taking part in the celebration of love and life with our newly couple or newlyweds, Mr. and Mrs. Agravante. For the last time, let's give them a warm round of applause and our congratulatory applause. Okay, again, Mr. and Mrs. Agravante, congratulations. Now we might have come to an end of the program, but everyone let us remember that a true love story never ends. So God bless and good day. So thank you so much, everyone. At again, madam, isa ng album, congratulations. Yes. So, papakataliwan for the last time. So, you can take this chance, kasi nga mailis kasi ng isay. Kasi nga willing mo picture for the last this day. While ng isay still on her wedding dress. Sila tani ni ano, Well, our guests, thank you so much.